Isang megamouth shark ang natagpuan sa baybayin ng Tubli, Caramoran, Catanduanes, alas 7:45 ng gabi nitong Biyernes, Marso 14. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol, isang concerned citizen ang nakakita dito at agad na ipinaalam sa mga opisyal ng barangay. Nakipag-ugnayan naman ang mga opisyal sa BFAR Catanduanes para sa tamang pag-aalaga, ngunit alas 9 ng gabi ay namatay rin ito. Ayon kay Weng Briones, tagapagsalita ng BFAR Bicol, isa itong babaeng megamouth shark na may tinatayang 5.5 metro ang haba. Posible umanong napadpad dito sa dalampasigan dahil sa pagbabago ng klima sa ilalim ng dagat. Ang isa sa mga dahilan kung other factors kung bakit these city dwellers ay nasa mababaw na parte ng kadagatan ay it could be na one, they are disoriented. So dahil nga sila ay naninirahan sa malalim na parte ng dagat. So kapag sila ay nagkakaroon ng mga triggering factors kagaya ng pagbabago sa klima, temperatura at alon, napapadpad sila sa mababaw na parte ng karagatan. Dagdag pa niya, hindi nakitaan ng sugat ang megamouth shark. Ito na rin daw ang pangalawang beses na may napadpad na megamouth shark sa naturang lugar. Ang BFAR po ay patuloy na nagpapaalala sa ating mga residente sa mga kostales na kapag may mga stranding incident like this po, number one, please avoid harming the animal. So wag pong sasaktan, avoid din na itatouch natin sila because that may result to further stress doon sa animal. And ang best thing to do is to coordinate and report immediately sa local authorities, pwede po sa lokal na gobyerno through the Municipal Agriculture Office o kaya naman po ay sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Patuloy ang investigasyon ng BFAR Bicol upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.